Okay, magandang umaga sa inyo. This is a Renault Scenic. Tinowing namin sa town. Yeah, you do. Renault Megane pala, ayaw mandar. So, una pinalitan ko na spark plug. Ganun pa rin. Ngayon, i-diagnose ko using the Karman light scanner. Gagawin ko, ignition on. Tapos, ito yung service port niya. Yan. Pagka ignition on, i-on lang yung scanner. Yan. Medyo magulo eh. Tapos enter. Vehicle diagnosis. Hanapin nyo lang European kasi gawa sa European to. Then vehicle diagnosis. Hanapin nyo lang kung anong brand ng car. Punta tayo sa Renault kasi Renault ito. Ayan. Enter nyo lang. Gasoline engine. Kung diesel, diesel. Enter. Enter again. Antay lang kayo kasi nagbabasa ang ating scanner. Okay, diagnostic trouble code. Malalaman natin dito kung ano ang fault code nya. Oops. Ayan siya. Tapos enter ulit. Ayan na lumabas. Flywheel signal sensor. Ibig sabihin yan, kailangan natin i-check yung crankshaft sensor nya. Okay, hindi natin basta-basta pwede i-erase sa computer box. Okay, kailangan natin i-check muna. Okay. So, need to escape. Turn off the ignition. Okay. Hanapin natin yan kung nasan ang crankshaft sensor. Ito yung kanyang spark plug. Chinik ko yung current niya kanina. Minsan meron, minsan wala. Pero na-experience ko sa Renault, pagka ang crankshaft sensor nabasa ng langis, dumudumi yung kanyang pinakang tip, nahihirapan siya magbigay ng signal. Papakita ko sa inyo kung ano itsura. Alam ko may naitatago ako. Ito siya. Yan ang crankshaft sensor. Ngayon hahanapin natin dito kung nasan siya. Tapos subukan kong linisin o di kaya ipapalit ko to. Okay? Ito muna sa ngayon. Papakita ko sa inyo mamaya pag nakuha ko problema. Yun lang muna sa hanggang ngayon.